Yo, update po muli tayong muli mga kabatang. Oras po natin 17:35, 100 hours or 5:35 ng hapon. So, atin pong makikitang muli na pawala na yung pag-usok ng Taal Volcano o yung tinatawag na steam, no, sa English. So, maging kampante po tayong ngayong gabi mga kabatang. Makakatulog tayo ng maayos dahil kumalma si mahal nating Taal Volcano. Atin pong silayan muli ang Taal Volcano ngayong hapon. Ito po muli si De Leon Hunter Vlog, naghahatid po sa inyo ng video update mula sa ating mahal na Taal Volcano. Mga kabatang, no, nananatili po sa alert level 2 ang ating mahal na bulkang Taal na patuloy ang pagbuga ng usok. Pero sa ngayon po, kokonti yung inilalabas na usok ng ating bulkang Taal. Huwag nyo naman pong natutunghayan ngayon, hapon na to, ang ating Taal Volcano is mahina po yung kanyang pag-usok, kaya po tahimik ang ating bulkang Taal, no. Nagpapasalamat po ako ng marami sa inyo mga kabatang sa patuloy na pagtangkilik sa aking munting channel, De Leon Hunter Vlog. Please po mga kabatang, nagsusumamo po ako sa inyo na paki-like po yung video, like and share, subscribe and bell para po sa mga susunod po na video upload po natin is inyo pong muling masubaybayan yung ating video update sa Taal Volcano. Ayan, meron na naman pong lumalabas, so hindi po tuloy-tuloy na umuusok yung Taal, no, pakonti-konti. So, bukas po ng umaga, abangan nyo po yung ating live update sa Taal Volcano, mga 5 AM yung medyo makikita na natin yung Taal Volcano, kasi pag madilim pa hindi po natin masyadong masilayan. Yung basta makuha na po sa camera, sa video, ay magla-live na po tayo mga ganong oras. I-zoom po natin para inyo pong makita mabuti yung pinaglalabasan ng steam. So meron sa part na dito, meron din sa part na doon, kaya hindi po parehas yung pinaglalabasan ng steam. May mga butas siguro dyan, no, o sa mismong tubig lumalabas yung steam na yan.
Oh, napakaganda po ng views, no? Yon mga kabatang, hanggang dito na lang po muli ang ating video update sa mahal nating Taal Volcano. Ito pong muli si De Leon Hunter Vlog, naghahatid po sa inyo ng video update ngayong hapon, August 27, 2021. Muli po, ako po ay nagpapasalamat sa inyo mga kabatang. Maraming salamat po and God bless you all po.